Hi guys, good morning and Happy New Year! In this video, we decided na magpunta sa Caleruega Church, light a candle, and pray for our intentions. I-share din namin sa inyo yung parking fee and entrance fee sa Caleruega. Meron pala kami ditong nadaan ng food house along the way na malapit sa area. At dun, kumain kami ng Batangas Lomi. Ala napakasarap. Ay tara na at kami inyong samahan. Let's go! Batulao. Batulao pa mo. Yan o. May entrance. Ito nga namin. Ito yung ganyan talaga ba no smoking, no littering. Then maintenance fee 30 per person. Thank you. 30 pesos per head, 20 ang parking. Magkano ba? 30 per head, 20 ang parking. Ang parking po, diretso lang sa baba. Baba daw eh. Parang hindi ito. Ito, motorcycle. Ito namin. Ito yung pasukan. Motorcycle lahat. Dalang negative sa doon. Kalimutan niyang magbayad. May bayad eh. Kanila. Kanila. Ito yung merong tok-tok di. Ayun nga. Pinilakad natin sa simbahan. Taas.
Ano pandita? Baka di. Kabali ka dyan. Yes, sir. Thank you. Dito ko na po i-end ang aming video. Thank you for watching our adventure. Please continue to support us and don't forget to like, share, and subscribe. Happy travel!